So, good morning mga boss. Bali araw ng linggo ngayon mga boss. So, nagyaya si Kuya na pupunta kami ng grotto eh. Bibili kami ng ibon. Titingin-tingin tayo sa grotto kung ang mga gandang bibilihin doon. Saan nyo pa phase 5? Phase 5? Dito dadaan eh. Papunta kayo ngayon ba? Oo. Kasi sa Miss White. Ano saan ba banda? Sa Miss White? Sige. Saan tayo sa San Jose itong mga to? Saan tayo sa phase 5? Alam phase 5? Tanong natin. Ano kaya yun? Okay na? Okay na dito. Okay. Malapit na tayo sa grotto. Meron parkingan doon? Dito tayo pasok? Ngayon lang. Na may mga ganito? Oo. Hindi pa nakapasok dito eh. Ano kaya ito yan? Paris na yan, babae na lang. Gaganda no? 1,525. Lovebird. Mga lovebird eh. Gusto mo ano, Henry, o? Kaya mo lang ng konti. Nabibigay kayo. Ariwa, o. Paris na eh. Budget ka na lang, eh. Bibigyan kita. Libre pa yan. Ang bansang kahon. Next to max. Ewan. Ito 1,500. 1,525. Yung parang sa kahon. Babae lalaki no? Babalik. Pero bibili lang ng Bonaville. Baka may ilong, hindi mo ako maalala. Thank you, pre. Nandito pala ka sa grotto ngayon, no? Dahil malaking aso. Kain, boss. Naman dito Siya lang yata madami yung puno. oh, so lang.
Mas budget meal. Mas budget meal yan. Kasi, ano man lang naman. Dalawa na yan, dalawa na oh. Ay, bakit na dalawa? Ito, 650 na lang, dalawa, hindi na 700. 400 talaga isa ko niya. Buwan. Yan. Ano ito? Laki. Malang restaurant. Yun na, pinasok mo sa mahiwagang box. May siksing pa pala eh. Siksing na, 50 lang. Kaya super budget meal. Budget meal. Wala, uwi na agad yan kuya. Hindi naman. Kasi ako muna kay Desiree Camul. Kasal mo palamig. Kantan pa kami. Nakakawala ba yan? Huwag lang yan, tatapat sa itan. Pag nagkapalayan kayo, siyempre Hindi, motor lang kami. Motor. Budget meal din kami. Alaga mo ba yan? Di ba ang alaga? Di ba ang ulan na kahit sa pinanitan? Di ba ang dito nag-alaga ka ng marami, hindi ka na mapagsalita. Kasi magpapakain lang, kaya sigado mo. Gusto niyo yung kulungan? Ang problema. Mga pang-rated na mga naman tala. Gawa namin ng kulungan. Eh, dyan sa Caloocan, meron doon. Kulungan. Magkalimutan tayo. Alam mo ang problema. Kaya hanapin kita. Gusto na pa ngayon. Kasi kwenta ka ba? Araw-araw ka ba dito? Ay, every Sunday ka dito ya? Oo! Yeah. Basta boss, pag wala kang over. Oo. Teka boss, meron ka sa kwenta. Tama rin ako. Gawin ko pala sa kwenta. Ano yung gulay na yun? Budget meal na yun. Bibili. Ano mga pagkain yan? Ano? Meron. Yung ano ya, yung parang ganun. Kailangan po ba yan? Yung nahuli ko, ano yung pangalan nun? Ay, yan, ito pinandan. Pwede yan ipagsamahin sila. Pwede naman. Ano pangalan mo ya? Tino sa vlog. Sino? Naka-vlog. Nagbablog ka? Naka-vlog lang. Naka-vlog. Sa Bukawi, madami, no? Oo. Nung gusto bumili dito na kay Sir Pino. Ang nag-budget ko dito daw. Ito, ano? Salamat boss. Thank you kuya. Healthy eh. Pakiris yung nadali mo. Salamat ka! Ito yung sa'yo. Oh, nakabili na kami ng ibon. Bagang 650. Nakabili kami 6 o. Pero iba yung mukha. Halikan sila. Oh, nakabili na si kuya ng ano, ibon. Talagang 650. Budget meal tayo. Uwi na kami. Kano ang dito? Kulang mo? Sa Bukawi ba? Mas marami doon ano. Makapag Bukawi, malapit lang naman yung Bukawi. Hindi ko lang kasama yung Bukawi ba? Ay, ano natin, map natin. Sadyain talaga yun. Oo, pag-alaga lang naman yan eh.
Gas muna tayo. Melon. Yun nga mga boss, pauwi na kami mga boss. Nakabili na kami ng lovebirds. Budget yun lang yung binili namin dito sa may grotto. Kuya bumili ng watermelon. Hindi mo ano to. Hindi ito isang plastic. Kaya, pwede mo kayo isang plastic. Gumulong. Okay yan. Sariwa oh. Pagluto niyo mamaya yan. Tama na yan. Ito na yan. Hindi, dito na kami mga boss. Pauwi na kami. Ano, nakabili ka? Wow, ang ganda oh. Tatlo na sila. Ano? Anak mo, dagpo na siya dati. Lalaki pa yan. Yan, pinili mo. Parot ba yan? Oo, lalaki yan. Umasin ba yun? Parot siya. Talagang malaki. Ganyan yan sila. Magkakasundo din yan. Kaso lang maliit yung cage. Maliit.